Umabot naman sa 1,000 food packs ang naibigay ng Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga mangingisda mula pa sa 11 barangay sa Matnog, Sorsogon na apektado ng sama ng panahon at apektado ang kanilang hanap buhay dahil sa tinatawag na Shareline. Ang distribution ng food assistance ay pinangunahan ng DSWD sa tulong ng Municipal Action Team at ng Matnog Local Government Unit. Siniguro ng DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio, patuloy ang kanilang gagawing koordinasyon at monitoring sa kanya-kanyang lokal na pamahalaan para malaman ang problema nito, lalo na yung mga nakatira sa baybaying dagat na apektado ng tinatawag na Shareline. Nauna dito, una nang nag-distribute ng food packs ang ahensya sa Camarines Norte, Camarines Sur at iba pang bayan sa Bicol, at ito ay kanilang ginagawa sa panahon na mayroong tinatawag na shoreline sa mga baybaying dagat sa rehiyon. Yan ang Bunyog Balita. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Ng Department of Agriculture Bicol na food sufficient ang Kabikulan kapag nag-umpisa na ang napapabalitang El Nino ngayong taon 2024. Ayon kay DA Field Operations Division Chief Dr. Mary Grace Rodriguez, available ang mga produkto na na-harvest noong nakaraang Nobyembre at Disyembre 2023 para mapunuan ang food sufficient ng Bicol Region. Nanawagan naman si Rodriguez sa mga farmers sa rehiyon na dapat mag-report sa kanilang mga respective Municipal City Agricultural Office kung ano ang mga pananim o ano mga produkto ang kanilang naitanim para magkaroon ng proper monitoring at ito ay maayos ng DA. Samantala, nakahanda naman ang National Irrigation Administration Bicol sa pagdating ng El Nino. Ayon kay Mark Cornejo, tagapagsalita ng NIA, 2nd District ng Camarines Sur, dumating na ang mga heavy equipment, mga water pumps at iba pang gamit tulad ng backhoe sa kanilang opisina. Di umano kapag dumating na ang nasabi ng El Nino, tutulong ang NIA para maisaayos ang mga kanal, daluyan ng tubig at masaayos ang daloy nito patungo sa mga farmers. Yan ang Bunyog Balita nga Bicolandia. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Nagsagawa ng one-time, big-time law enforcement joint operation ang Naga City Police Office, katawang ang Land Transportation Office LTO, Naga Mobile Force Company, Special Weapons and Tactics at Anti-Smoke Belching Unit sa pangunguna ni Police Director ng Lungsod, Colonel Erwin Rebellion. Sa nasabing operasyon, nakapagrehistro ang mga otoridad ng 104 citation tickets, 3 temporary operators permit, 2 na kumpiskang lead lights at 1 na impound na motorsiklo. Sa panayam kay NCPO Director Police Lieutenant Colonel Rebellion, sinabi nitong nakakabahala ang aksidente sa kalye sa kanilang nanakilang naitala kung kaya nais niyang bigyan at turuan ng leksyon ang mga drivers at mga may-ari ng bihikulo sa lungsod para sa batas trapiko, katulad na lang ng mga walang papeles at ang iba ay wala namang lisensya. Samantala, nauna nito, sinabi ni Rebellion, priority niya ang pagsaayos ng trapiko sa lungsod dahil siya ay naging pinuno ng HPG ng mga panahon kung kaya dito sa Naga City ay kanyang masusing papasunod na sabi ng batas trapiko para maiwasan ang maraming aksidente sa kalye. Yan ang Bunyog Balita. Ako si Kabunyog Ernie Marfil. Bunyog, Bunyog, halikan na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog.